Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Gladys. 30 years old, may asawa, at 2 anak. Alauna ng madaling araw ngayon, habang sumusulat ako sa inyo. Hindi kasi ako makatulog sa sobrang lungkot. Wala pa akong napagsasabihan ng pinagdadaanan ko, kayo pa lang. Sana gumaan ang pakiramdam ko pagkatapos at mapayuhan niyo ako kung ano ang nararapat kong gawin. Dahil sima ng asawa ko, nag-resign ako sa trabaho at pinili kong maging stay-at-home mom. 2 taon na ako nasa bahay lang at nakatutok sa mga anak ko. Kahit mahirap, masaya ako kasi hindi ko kailangang magtrabaho gaya ng ibang nanay na napipilitang magtrabaho dahil kailangan nilang sumuporta sa pamilya financially. I'm grateful kasi ang babata pa ng mga anak ko at alagain pa. Halos magkasunod pa sila. Nagsimula ang lahat nang bumaba ang asawa ko sa barko noong 2020. Bigla siyang nagbago. Malayo ang loob sa akin at laging iritable. Naisip ko dahil siguro naging nanay na ako. Tumaba, nalosyang. Pag-uwi niya ulit 2 years after, ganun pa din. Palagi na lang kaming nag-aaway. Sa sobrang dalas, minsan gusto ko na nga lang na bumalik siya ulit ng barko. Buntis ako nung umuwi siya last year. Parehas pa rin ang trato niya sa akin. Sa hirap niyang pakisamahan, hindi ko na mabilang kung ilang ulit akong umiyak. Para kasing ayaw niya akong kausap. Kapag nilalapitan ko siya, umaalis siya. Kapag nakikinood ako ng pinapanood niya, naiirita siya sa mga tanong ko. Sa kabila nito, pinilit ko pa ding mapalapit sa kanya. Araw-araw, sinusubukan ko. September last year, may nababaeng nag-message sa akin. Naging karelasyon daw niya ang asawa ko. Hindi na niya dinetalya ang naging relasyon nila. Masakit malaman na ang modus pala ng asawa ko, magsisend ng friend request sa mga babaeng type niya. Kapag nag-accept, chinachat niya na using a dummy account. Kahit nasaktan ako ng sobra, nagdesisyon kaming ayusin ang relasyon namin. Akala ko, this time around, dahil ang laki ng kasalanan niya, susuyuin niya ako. Akala ko, liligawan niya ako ulit. Akala ko, pipilitin niyang makuha ulit yung tiwala ko. Pero walang pag-e-effort na nangyari, tambalan. Nabawasan ang pagka-irritable niya, at mas naging involved siya sa mga anak ko, pero hanggang doon na lang. Ang lungkot-lungkot ko, tambalan. Hindi na ako nakikinig o nanonood ng K-drama kasi ayoko nang kiligin. Kapag kinikilig kasi ko dati, mini-message ko siya. Hindi ko na kayang gawin yun ngayon. Para kasing wala na akong asawa. Wala na kaming connection. Kapag nagsasabi ako ng I love you, sinasabi ko na lang kasi kailangan kong sagutin yung I love you niya.
Nasalita lang naman pero hindi ko nararamdaman. Namimiss ko ng sobra yung pakiramdam ng minamahal ako ng totoo at minamahal ko din pabalik. Hindi ko na mapagkatiwalaan yung asawa ko ulit. Lagi na akong nagdududa sa lahat ng ginagawa niya. 5th wedding anniversary namin this year, pero parang wala namang dapat i-celebrate. Pakiramdam ko, nag-fail na ang marriage namin. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Tambalan. Ang inyong tambalanista, Gladys. Ang masasabi ko lang ngayong araw na ito, mabuhay yung mga single na walang problema! Mabuhay! Kasi yung kaninang usapan sa alas 8 tambalan, Ayan. connected din problema sa mga Correct. partners nila. Problema nga pagpapasakal kasi talaga yan, Oo, di ba? Kaya yung mga single ngayon, ako Yan. magbunyi po kayo. Magbunyi, wala po kayong ganitong klaseng issue. Woohoo! Walang Yun lang. sakit sa ulo, Oo. walang konsumisyon, Correct, walang sarili isipin. lang ang iniisip. Correct, diba? Kaya kung ikaw ay single, may mga problema ka sa pimple, woohoo! At least pimple mo lang ang problema mo! Idol! Charot! Lodi ka ng Oh, taon. ikaw na talaga! Pinipili mo maging masaya! Chareng, diba? Minsan, diba may mga single na parang feeling nila, ba't ganon? Gusto kong naman ma-experience yung in a relationship kasi masaya naman talaga. At totoo naman din talaga. Masaya din naman talaga. Kaya lang, ang hindi mo alam, baka hindi mo pa alam kasi hindi ka pa napupunta sa isang relationship, may mga kaakibat din po ito talaga ng mga stress. Yes. Diba? Ganun po talaga. I mean, wala naman pong perfectong relationship. Wala pong, there's nothing perfect in this life. Diba? Kahit nga sabihin mong, ang pinakamaganda o pinakapoging artista, meron pa rin niyang mabaho pa rin paan niya, di ba? meron niyang kapintasan kasi nga walang taong perpekto, walang relationship na perpekto. So kung ikaw ay single ngayon, nagtatanong bakit hindi ka pa napapasok sa isang relationship. Baka naman kasi hindi ka pa ready. Kailangan kasi kapag papasok ka sa isang relationship, ready ka rin talaga. Hindi lang ito yung parang puro kilig. Mm-mm. Kailangan ready yung puso mong harapin yun. Diba sabi nga natin ang laging sinasabi is, hindi ibibigay kapag hindi ka pa handa. Correct. Diba? Minsan nagtataka tayo, bakit siya yung na-promote, ako hindi? Bakit siya yung napunta sa, nautusan na mapunta sa ibang bansa, samantalang magaling din naman ako sa opisina, bakit hindi ako? Diba? Baka hindi ka pa ready. So, hindi pa binibigay kasi hindi ka pa ready. So, para lang to sa mga single. Yun. Yes. Kasi baka hindi ka pa ready sa mga ganito. Yan, yung mga pagsubok na pinagdadaanan nito ni Gladys. It takes so much values para hindi mabaliw, 'di ba? May kalakasan ng loob, tibay ng dibdib na kailangan para hindi ma-stress. At yung ginawa na paulit-ulit ni Gladys na ina-accept, tinanggap, 'di ba? Sinubukan, nag-try, 'di ba? Kung di ka pa ready, kung di pa, alam ng Diyos na hindi pa ready yung puso mo sa mga ganyan, kaya siguro single ka pa din. Diba? Correct. Bukod siguro sa fact na hindi ka rin lumalande. Try mo din. Try mo din lumandi-lande. Baka naman. Gusto mo ma-experience. Oo, correct. Doon mo umpisahan. Yan, landi-landi din, diba? Gawa-gawa din ng paraan, diba? Request din sa FB ng mga friends. Ganyan, diba? Huwag dami account katulad ng ginagawa nitong jowa ni Gladys, diba? Pero yun, baka hindi ka pa ready, kaya hindi pa binibigay. Tandaan kung ano po yung meron tayo ngayon, this is what we need right now. Correct. Walang labis, walang kulang. Ito po yung kailangan natin at this point in our lives. So again, sa mga single, woohoo! Power!
Atabs nyo kami. Diba? Pakatandaan, wala kang stress na ganito. Pagka ramdam ni Lord na handa ka na, dadating ka na din sa relationship. So anyways, eto na si Gladys. So ang daming ang daming ng red flags. Although hindi naman natin alam din yung side ni Guy. Pero doon lang ako, para sa akin, yun lang part ng infidelity is a major red flag. 'Di ba? Yung gumagawa, tapos yung ikaw sa sarili mo parang hindi ka na masaya, parang umiiwas ka na sa kanya, ang dami mong trust issues. It's also not a good sign. Hindi naman ako marriage counselor naman. Pero dapat din alam natin kung, sabi nga ng isang magaling na negosyante nung kami nagiinom, 'di ba? Ayun naman tas inuman. Minsan Para araw-araw kami kainuman ngayon. Minsan kasi ang mga magagandang... Lately, pansin ko lang. Pansin mo ba? Kasi na-realize ko yung magaganda kasing usapan nangyayari pag inuman. Yan, di ba? Charot. So, isang negosyante nagsabi na, dapat alam mo kung kailan ka titigil. Dapat alam mo kung kailan pwede mo pang ilaban yung negosyo mo. 'Di ba? Or kung kailan dapat tumigil na ako, wag ko nang ilaban kasi mas nalulugi ako versus kumikita ako. Dapat alam mo 'yun. So, sa palagay ko, kahit hindi naman ako marriage counselor, ganyan, dapat alam mo lang din kapag hindi na kayang ilaban ito. Kung mas marami ng stress, mas toxic na kaysa happiness. Yes. 'Di ba? Kung sa tingin mo parang inexert mo na yung effort mo, pero parang ang daming trust issues, hindi nag-effect. hindi talaga nag-take effect, then baka it's also time na pwede i-level up ang relationship in terms of therapy. Baka hindi na kaya na dalawa lang kayo. Minsan kasi, partner, kailangan din natin ng ibang tao na professional to do it. Pag tayo kasi lang yung gumagawa, wali. Parang katulad ng kunyari gumagawa ka ng financial statement or sheet. Kung tayo lang yung gagawa niyan, good luck sa atin, partner. Mga 2 years and 3 days, 'di ba? Pero kapag sinamahan tayo ng isang accountant, 'di ba? Simple lang sa kanya 'yan. Yung mga bagay na hindi niyo nakikita niya, 'di ba? So baka naman pwede pang i-try ng isa pa, i-level up pa yung pag-aayos, meaning baka kailangan na ng couples therapy, a real marriage massage counselor. therapy. Pwede din. Baka kulang lang din sa, extra service mag-asawa. Pwede din, di ba? Yung mga basta kung ganon. ano therapeutic na nakikita nyo. Baka kailangan i-level up, di ba? Baka pag nag-uusap kayo, maingay. Baka kailangan ng lugar na tahimik. Di ba? Parang ganon. Hindi, or, kasi nga seaman si Koya, baka hindi naman kayo talaga nagkakaroon ng time to actually communicate. Yung mga ganong pag-level up. Pero kapag na-exert na lahat ng effort, tapos walay pa rin, then, hindi ko naman sinasabi maghiwalay, then mag-rethink na ng options. Totoo. Diba? Afam. Sa palipaligid. Charan. Hanap agad na kapalit. Hanap agad na afam. Charan. Diba? Afam na agad. Level up agad. Oo, level up agad, diba? Ganon. Hindi naman. Parang, it's time to rethink your options. Ganon. Kung na-exert na, kung tingin mo na-exert na lahat ng effort to make it work, ganun. Pareho tayo naging thinking. Ang naisip ko agad talaga mga single after. Oo, di ba? Well, actually, during na Oo. parang ito ay problema, challenges na kinakaharap ng mga may partner or may mga asawa or people who are in a relationship. Tama. May mga ganitong klase ng challenges na hindi natin napapansin minsan kasi mas nangingibabaw ang kilig, which is actually a good part of a also relationship as there, well. part of correct. the relationship. Oo. Pero yun nga minsan mas mapapansin natin talaga madami palang kaakibat na problema. Madami At talaga. medyo mas mahirap siyang i-resolve kasi minsan may differences kayo. Correct. May magkaiba kayo ng prinsipyo, magkaiba kayo ng paniniwala, magkaiba kayo ng kultura. So may mga ganong barriers kaya mas mahirap i-resolve ang issue compared nung single ka. Kapag may problema ka, you can resolve it on your own. Kasi ikaw lang. Mabuhay mga Diba? single! Wala kayong issue! So ngayon nagkakaroon na ba kayo ng happiness Yan. na single kayo? Kasi minsan naiinggit tayo doon sa mga taong in a relationship. Correct. Diba? Pero Kasi nakikita lang natin sa kanila yung kilig moment nila. Hindi kasi nila sinishare yung mga konsumisyon na meron sila. Tama. Diba? Kaya naiinggit tayo. Pero pag nalaman ninyo Correct. yung matinding problema na pinagdadaanan nila, mas pipiliin yung maging single. sasabihin mo talaga sa I sarili mo, swear. 'di ba? Ayoko na, buti na lang talaga. Sarili ko lang yung intindihin
sasabihin ko, 'di ba? Meron nga akong kakilala, kakakasal lang. Tapos kinongratulate ng mga yung mga matatanda na sa relationship, sabi niya, congratulations. Tapos on the side, nagbulungan, isa na naman pong nilalang ang nabiktima, Isa na ang naman po. nabitag at lulubog sa kumunoy. Pero nung harap, uy, congratulations. Oo, yung Talagang, best wishes. Oo, ama, Yan. I'm sure you will have a great married life. Nung tumalikod na yung mga matatanda na relationship, yung mga, 15 years. Yan. Yung alam na yung takbuhan ng buhay diba? mag-asawa. Isa na naman po. Nilalang ang lulubog sa kumunoy na biktima ng isang... So nagtatawanan sila because they know. Oo, Oo. it's not always a bed of roses. Yes. Pero sana lang you have so much love for each other na kahit na sobrang tindi ng kumunoy na ng problema, 'di ba? Yung lalim ng problema at hirap ng pag-ahon sa kumunoy. At sugat na kaakibat ng bakit para puro nega partner 'di ba? Sana lang you have so much love for each other na kaya nyo pa ring harapin ang lahat ng Yun ang dapat. yun yung sana na mapupuno na ang lahat na parang at the end of it all, I will still choose you. Pero again, ulitin natin, 'di ba? Kung hindi na talaga carry, maybe it's time to rethink your options. Correct. Yan. Salamat sa pagtutok, mga kabisyo. Bye-bye!